Para sa akin, ito na yung pinakasulit na 50 pesos na entrance fee na ibabayad mo. Kaya naman patok na patok sa kids and the kids at heart. Oh, Merry Christmas! Dito sa Pampanga, pag Pasko, isa yan sa mga pasyalan na inaabangan ng madami. May iba't ibang activities, night lights, games, at marami ring rides. Kaya naman talagang higit pa sa sulit yung 50 pesos na entrance fee mo. Ito yung Christmas Village ng The Lakeshore. Sobrang dami talagang pumupunta dito guys, mapabata o matanda. Kaya naman yung napakaluwag nilang parking sa labas napupuno. At talaga namang nakakatuwa rin pagmasdan, diba? Kasi ito yung klase ng outdoor interaction na na-miss nating lahat during the pandemic. At pagkatapos mong mapagod sa dami ng activities na yan, dito sa kabilang side ng park, marami namang food stall. And in fairness hindi basta-basta yung options. Ang daming food stall dito na pwedeng pagpilian. Tapos meron ding tables and chairs na available. Syempre first come first serve and clay go tayo para hindi hassle sa susunod na gagamit at lahat makakapag-enjoy.